For today's video, gagawa tayo ng jackfruit jam, palaman. Kasi marami kami dito marami kaming tanim dito na langka. So yan, may hinog na kaming nakuha. Meron tayong, sayang naman, kailangan lang natin ng, of course, langka and sugar. Let's start. So, ayan guys, na-separate na natin yung laman sa balat, tsaka yung buto. Lulutuin, masarap sa ano to, pag pinalambot. Masarap papakin. Guys, tapos na natin siyang gayatin. Strip into strip, or at least into small pieces. Okay? So, ready na tayo. Pwede na nating lutuin ito. Pwede na nating gawing instant palaman. So, we need ripe jackfruit or langka. Sugar, pwede white, pwede brown. 1/4 cup of water. Ito naman yung buto. Marami pa dyan sa likod. Lulutuin namin ito mamaya. So, yun yung tira. Kakainin namin. We also have papayas, bananas, and everything. So, let's start. Nagpainit na ako ng kawali. So, ilalagay natin yung water. Konting water. Konting sugar. Depende na lang din po sa panlasa nyo. Kung gusto nyo yung matamis na matamis, dagdagan nyo pa na mas maraming sugar. Okay? Add na natin ang ating langka. Hinog na langka. Yan. Yan guys. Halu-haluin lang natin siya mamaya hanggang sa mag-caramelize yung sugar. Yan. Yan, halu-haluin lang natin. Ayan guys, sipagan lang sa paghahalo. Ayan. So, ayan, medyo sticky na siya. So, you can add more water if you want to adjust the consistency. Ayan, guys. You can add more water and sugar if you wish.
So, ayan guys, malapit na siya. Almost ready. Ita-transfer na lang natin to sa ating mga lagayan. Yan. Sarap. Tamis. So, ayan na guys. Luto ng ating jackfruit jam or palaman. So, ita-transfer na lang natin siya sa ating mga available na lagayan here. So, pwede nating i-refrigerate later on. Kuha-kuha na lang pag gusto nyong kumain. Yung tinapay with palaman. Sure. Sige. Ayan. Diba? Super yummy. Magugustuhan to ng mga pamangkin ko. Marami akong pamangkin dito. Gusto nila yung mga matatamis na food. So, ito, very natural, healthy, at the same time, at yung mga ingredients available lang sa backyard natin. Antayin nyo lang mahinog, guys. Tubig ba? Tubig! Yan. So, ayan guys, luto na finally for after 48 years ang ating palamang langka or jackfruit jam. Napakasarap guys at napakasimple lang ng mga ingredients. Kailangan lang natin ng 3 ingredients which is jackfruit or langka, water, and sugar. Ayan. Palamigin lang natin siya. Pwede natin siyang ilagay sa ref. So, thank you guys for watching. Please subscribe my channel. Salamat po.